Hello everyone. Hi. Welcome to Cebu City. Charot. Charot. Cebu City. Bisaya. Bisaya. Oh. Nanagot mi sa Cebu ay. Hello, Cha. Hi, Cha. Hi, Ate Flora May. Wala pa akong magawa. Isang oras lang kami natulog ni Danica kagabi. Oo. Mamaya pang 10 yung 8 pa lang eh. Akala nila picture pero video. Diba? If you're experiencing symptoms such Ayan as si fever, Danica. shortness of breath, Hindi daw siya matutulog pero nagising ng 5. Palit tayo ako dyan. No. Hindi pwede makipagpalit. I love my seat. I love my seat. It's so malapit sa clouds. Panghuli ako ng clouds. Hala, nahulog. Panga. Panga. Oh my God, nakakalito siya, Lord. Ang daming bahay. Ngayon ko lang nakita to. Dito ka na. Masyadong siyang foggy. Masyadong foggy. White na lahat yung nakikita ko. Uy, kalma. Kalma self. Wow. Bawal pala sumigaw, hindi to sinihan. OMG. OMG, welcome to Cebu City again. Welcome to Cebu, hay ko. Wow. Hindi ko na makita yung clouds mamaya. I will miss you.
OMG. Wow. Wow, nahihilo na ako. Wow. Wow, nahihilo ako. My God. No, starrer, nakarek. Wow. OMG. Dagat. Oh my God, nasa Cebu na ba ako? Para buildings. Okay. Let's enjoy the trip. Sabi nga ni Danica, kasi sabi daw ni Lupita, buhay dapat ini-enjoy. Dapat ini-enjoy mo lang. Diba? Relate mo yun? Nahihilo na talaga ako, promise. Wala na, ano yata to ng bagyo yung bagyong Odette, tingnan mo. Parang kalbo yung ibang ano. Nasira yung iba. Totoo. OMG! Nasasiba na tayo ka! Hello! Yay! Nasa Mactan na. Mactan National Airport. OMG. Wow. Thank you, Lord, for this. Yay! Hello, Cebu. Nice to meet you in 3 years. Kami nandito na sa Si buhay mo. Mactan na. Magana tayo mamaya. Nandito na kami sa Cebu Kid. Si Bukid. Si buhay. Tahimik lang. Iba tahimik lang dito. Walang tao. Daming dala. Tapos pinapadala po sa atin yung ano yan. Yes. Gusto ko nung maliwanag para maliwanag siya. Di na pwede magtagalog dito. Na mga Bisaya na tayo. Mga Bisaya. Sayan dako kami. Pinita mo. Ay, katulad. Hello everyone. Doon na tayo magkita sa maliwanag. Sa Meralco.